Boy Ulam in the house! Brought to you by Mamasitas! Yan mga idol, good morning. So, ito yung nakita natin sa fridge natin ngayon. May mga tira tayong toge, tofu, may kapiraso ng broccoli, cauliflower, carrots, and may chicken tayo. So, tara, banatan natin to. So, naiwan na natin yung vegetables. We have cauliflower, we have carrots, broccoli, and toge, bean sprouts, pepper, onion. So, kulang na lang natin is ginger and garlic. So, here's our garlic and ginger. I cut this ginger like this kasi ayaw ng mga bata na nakakain yung maninipis na ginger. So, it's up to you if you're going to cut it like this or make it smaller. Pero pag sa mga adults, sumalo lang yung julienne. And ito na yung tokwa natin, fried already. So, ito na yung chicken natin na isa. Lagyan na tayo ng garlic powder. Masarap. And then fish sauce, patis. Yun lang siguro. Mas okay gamitin yung patis, Pinoy touch, and well distributed yung alat niya compared sa asin lang na minsan ay stuck sa ibang parts ng chicken. And then meron tayo na itong ito papakita ko, itong suka ko na marinated sa marinated ang both suka with Ilocano touch to. You can use normal vinegar, bawas sa lansa, just a touch. If you don't have vinegar, you can use plain normal vinegar or lemon or calamansi or any citrus na small amount lang para hindi mag-overpower. Tingnan lang natin ng patis. Approximately mga 2 tablespoons. So you can marinate this one, or you can put the flour direct na. You can also put eggs if you want. But for now, I will not use eggs. Mag-ano na tayo, all-purpose flour. We will not put eggs today. So pag ganitong sobrang dry, you can add some water. Pagkita tayo ng water, just to juice it up. Para ang tawag na ito, ma-distribute na maayos yung fur coating. Ito, as is, pwede na to. Goods na to. Direct dito, or if you want like mag KFC style or parang mag Jollibee style, idaan mo di sa dry flour. But for me, I think this one tingnan natin mamaya pag napagtripan ko. Ayoko na kasi magugas ng plato. So yan yung tsura naman natin. And you can chill this one, put on chiller for approximately like 15 to 30 minutes before you fry it. Okay, done. Nga pala yung suka. So yung suka, lagyan ko lang siya ng pepper, onion, chili, sugar,
And ayan, tinambay ko na siya dyan. And some ginger, some garlic. Ayan, see? Start tayo. Oil. Ako ngayon. Ngayon natin yung chicken natin. Laki naman yung pot natin, yung bawali natin, kaya pwede mo siyang isa dito sa side ng the same way. Don't worry, pag may mga dumikit-dikit sa baba, okay lang yun. Kasi detiglit naman natin siya naman. Yan natin. So, nakalimutan ko lagay ng black pepper. Nilagyan ko siya. Then, isa lang natin. Hindi ako na mag-gloves. Ready to fry na to. Gumamit na ako ng used oil. Bahay lang naman eh. Pinagprituan lang rin ng manok yan. Ayan, tatlo, okay na yan. Wala ulit. Natin ito taros, mabilis ang taros. Next natin yung cauliflower. So itong ginamit ko mga idol, ano lang to. Kung ano yung mga leftovers doon sa fridge. Yan yung kinanaka na. So, binuunang natin yung mga tira-tira. So para ma-deglaze yung mga yan yung nasa baba, lagay lang tayo ng moisture, which is water. Okay lang. Para ma-clear out yung nasa ilalim. Yung mga nakadikit. Yan. So from here, naka 5 minutes na. Half done na yung mga gulay natin. Lagyan na natin yung remaining vegetables, which is the pepper, toge, and the broccoli. That's our tokwa. Then add tayo ng black pepper.
vertically. Mga 1 teaspoon lang yan. And oyster sauce, mamacita. Bit of water. Bago mag-dry out. So we have two options here. Pwede siyang gawing dry lang, katulad na ito. O pwede niyong gawing salsa. Pag magsasarsa kayo, make sure to use stock. Then you give beef stock, vegetable stock, fish stock, bahala ka na. And more water, syempre. And then cornstarch, slurry. Yun, may sauce ka na. Pero itong version natin now, ano lang to, mid-dry na version. Actually, goods na to eh. Minimum fire lang natin para ma-absorb ng vegetable yung sauce. Saka ng tokwa natin. See? Yan na yung tira-tira sa rep natin. So ito yung veg natin na simmer na lang. And our fried chicken. So yun na namarinate natin. Yung bawas natin. Tokwa with vegetables. And our fried chicken, simple fried chicken. 1 chicken, 2 dish. Our food, we're going to eat now. Tingnan natin. Maharap. Kain na. Ban sarap. Patis lang yan.